Gusto niya i-try yung... Gusto niya i-try ko to. Yung binili yung bubble gum. Yeah. Grape. What is that? Blueberry. Dito na tayo guys sa caravan. Ibaba lang namin yung para kay... Ano kay... Here's ako! Han! Oh. This is Kylie. This is right? You had a shower, Han? Looks so guapo. Yeah. This is... Yeah, I get more water. Is that gallon? Yeah, no. It's alright here in the car, the water. This is Kylie's. Them 4. Yeah, 3. Bahay na kami ni Zaki boy. Wow, okay. Let's straight natin siya. Okay, let's go, Zach. What's this? Thank you. Alright. Painitin ko yung ating oven. Oh, what? Zach? Hindi niya close yung car. Pasalamat. Zaki boy dahil sinamahan niya tayo. Pero mamaya tatawagan ko si Jan para pick upin siya. Sila kuya nag-ride ng bike. And kanina, nasabi ko ba sa inyo, nag-golf si kuya at si Joe. Ano. Painitin ko yung ating... I'm gonna go get the clothes. Alright. Painitin natin yung oven kasi maglulutsyon tayo. Meron akong... Brinain ko yung pork belly na binili natin nung isang araw. Kunin ko na yun. Labas ko na. Wait lang. Yan na yun si Sak. Kinukuha niya na yung mga nilabhan niya. So, ito yung brinain ko kanina. Nung umuwi kami ni Sak, pagdating ko, ito yung ginawa ko una-una bago naligo. Dapat nito overnight. Kaso kahapon, kagabi hindi ako nakauwi, diba? Kasi nga nag-upload tayo. Pero okay na yan. So, yan yung aking unang gagawin. Papakulang ko muna pala itong ating tahong. Bago ko gawin yung lechon para ito ay maluto na habang ginagawa. Kasi maghihiwa pa ako ng mga sangkap para sa lechon. And ito, habang naghihiwa tayo, pakukulan na natin to. Linisan ko lang kasi madumi pa, oh. So, ayan na. Nalinis ko na yung tahong. Pakukulan na natin siya. On natin yung stove. Takpan. Ito na yung next. Maghihiwa na ako ng mga ilalagay natin dyan sa kanyang belly. Kanyang belly. Ayan yung ating lemongrass. Ayan, nalagyan ko na ng sangkap yung ating pork belly and naghiwa ko ng sili. And nandito yung ating spring onions and yung lemongrass. Lagay natin yan dyan. Sabi ko kay Sak, tulungan niya muna akong ano ito, talian. Kasi kailangan dalawa. Gusto niya nang tawagan ko si Jan. Ayan, tumatawag na si Jan kasi magpapapick up to si Sak eh. Wait lang guys. Hi, babe! Huh? Hello? Babe. Ah. I'm just racing up the mountain with Joe to get some pizzas. Oh, you're just having pizza tonight? Yeah, well, can't keep eating bloody barbecue, man. Alright, okay. I said from the other night I'm still full, so I don't feel like barbecue tonight. Alright, okay. Just get pizzas and Kylie's making cheese platters. Alright. Okay, see ya. So, Okay, bye. I'll pick Zach. On the way home? Yeah. I'll pick Zach on the way home. Alright. Okay. See ya. Alright, So yun na nga, tumawag si Johnny Boy. Dapat ang dinner nila ngayon ay chops. Tapos, yun nga, baked potato ulit. Nagsawa na si Jan. Sabi ni Jan, hindi tayo magba-barbecue ngayon. Kasi, 2 days in a row, nag-barbecue talaga kami. So, sabi ni Jan, mag-pizza tayo. Pero ako, ayan ang kakainin ko tonight. So, talian lang namin ito ni Sak. And si Sak, pipick upin siya on the way back from the mount. Okay? Okay, come on, Sak, help me. Tight na ka. Okay. No, wait. Okay, wait, don't remove it. Okay, remove your hands. Do I still hold it? Yeah.
Ay. Okay. Let go. Let go and go on the other side. Okay. Fold that one again. Fold, fold. Okay. Okay. The struggle is real. Okay. Okay, remove sack. Lift the pork. Lift the pork. Lift all sack. What are you doing? What did you say? Lift the pork, like all the belly. Oh, oh my God. Oh. So, ayan na yung ating pinaka-sexing pork belly, guys. Tingnan nyo naman, napaka-sexy niya. Ito yata yung pinaka-sexing pork belly ngayong taon. So, lalagyan ko lang to ng suka. Then, para mag-ano yung moist niya ba. Tapos, brushan ko siya ng oil and soya sauce. Tapos, asin and i-grill ko na siya sa oven. I-roast ko na sa oven pala. Yun. Ayan na siya, guys. Ready na siya. Tatakpan ko muna to ng foil. For like 2 hours or 1.5 hours. So, ayan na siya. Dito na siya dyan. See you later, Han. So, Mom. Doon na sila, uwi na sila. Punta sila caravan. Ha? Yeah, later pa. Because I'm gonna go out. Hoy, Sak! Don't forget these clothes! Sak! He washed the clothes, babe. That's all the clothes from the caravan. Go. So, Mom. See ya. Love you. Thank you. So, ako na lang mag-isa dito, guys. Ang nagawa ko na pala ay eto. Luto na natin yung pasta. And then, may rice na tayo. And, eto na pala yung tahong. Gagawa na lang ako ng ilalagay ko dyan para i-bake mamaya. And, nagpo-fruit salad na tayo. Nilabas ko rin yung aking embutids. And, eto yung bacon piece para sa aking fried rice. And, yung pata na gagawin kong humba. O, diba? Tapos, ito yung hotdog. Maghuhumba pa talaga ako. Yung ating lechon belly nasa oven pa rin siya. So, tapusin ko lang to guys ha. So, update ko na lang kayo. Ayan na yung fruit salad ni Johnny Boy. Ito yung akin. Kasi malit lang yung lalagyan ni Jan. Kasi nandun kila ma'am yung pinaglalagyan ko ng fruit salad. So, yan lang yung kasya sa kanya. Eto, akin. Lalagyan ko siya ng nata di ko. Kasi si Jan, ayaw niya ng nata. So, hiniwalay ko. Gusto niyo ko mampunin yung kanya. Aapaw na. And yung naririnig nyo na para dyan may, yung may prinipito. Sinisir ko yung ating pata para sa aking humba. So, ayan na yung aking fruit salad. So, ilagay ko lang to sa fridge para lumamig na. And, eto tatakpan natin kay Johnny Boy. And, ayan yung pata. Update. Next is, eto na guys. Cassava cake naman yung gagawin natin. And, eto hindi ko pa nagagawa yung sauce niya. And, eto yung ating embutido. Pinilit ko siyang hiwain kahit frozen pa. So, eto hindi talaga kaya. So, i-defrost muna natin. Yung iba nahati kasi matigas. Ayun, nag-ice-ice pa siya, oh. So, kasi gusto ko na sanang prituin siya para makakain ako kasi luto na yung kanin. But anyway, yan. Ito na yung next. Gagamitin ko yung maliit kong oven kasi yung lechon natin nasa malaki pang oven. So, i-bake na natin to. 25. Ito na pala yung ating humba. Hindi pa siya luto. And yung spaghetti, nandito rin. Hindi pa rin luto. And nagluluto tayong spring rolls. And tumawag na si Kylie. Dapat daw nandun ako kasi umiinom na raw siya. Wala raw siyang kainuman. So, dapat matapos natin. And yung aking lechon nandito. Tinanggal ko na yung foil niya. Ayan. Ay, mamaya na guys. Sige, update ko kayo mamaya. And yung ating kasaba, andyan siya. Guys, yung oras is 10:04 na kanina pa ako pinapapunta doon ni Jan. And si Kylie tumawag na rin. So, ito na yung aking gagawin and magpa-fried rice pa ako. So, ibibake ko to. And yung mga food natin nandun na sa table. Mamaya ipakita ko sa inyo pagtapos na guys. Kasi minabadali na ako ni Johnny Boy. So guys, ready na siyang i-bake. Bake na natin siya. Time check is
10:45 na guys. Tapos na ako magluto. And parang sinipon tayo. Ito na yung ating handa ngayong New Year's Eve. So yan yung setup ng table natin. And ayan yung ating mga handa. Ayan yung baked tahong. Yung embutido. More baked tahong. Meron pa ako dun sa tray. Wala na tayong paglalagyan dito. And yung ating putok na lechon. Belly. And yung fried rice. Spaghetti, humba, more spaghetti, watermelon, muscato, fruits, and muscato, and yung cherry nandun, and yung spring rolls, and nandito yung salad ni Jan. Yung salad ko wala nang paglalagyan, so nandun siya sa fridge. And ayan yung cassava cake natin guys. So yan yung ating handa ngayong New Year's Eve. Mag-11 na. Natapos ko siya. Dapat magpuputo pa ako and yung aking custard cake. Kaso sabi niya, hindi ka na mag-bake. Tanong ko sila kung gusto nila ako magdala ng food. Sabi nila, wag na lang daw. Bukas na lang. So, malamig na to. Eto. So, tatakpan ko to. Ilalagay ko to sa ref. Eto. Pwede ko siyang iiwan dito. Lagyan ko lang siya ng aluminum foil. And eto, magdadala ako. Yung fruit salad ilalagay ko sa ref. So, yung di ako makakapag New Year's Eve dito sa bahay. Kasi every year ginagawa ko to kahit yung mga kasama ko dito sa bahay ay tulog na. Sinasalubong ko talaga yung New Year. Pero ngayon, hindi natin masasalubong sa bahay. Pero ayun, may handa tayo. So, punta na ako guys sa caravan. Magdadala ako ng food. Kasi hindi pa ako kumakain. And takpan ko na muna yung mga, especially yung spaghetti. Kailangan itong ilagay sa ref. Ito, ilalagay ko rin siya sa ref. Ito lang hindi ko ilalagay sa ref. Ito ilalagay yung, halos ilalagay sa ref, except yung pork belly. Okay? So, magbalot na ako dito, guys. I-ano ko na sila sa, takpan ko na sila ng cling wrap. Kasi bukas pa yan makakain. Again, sinasabi ko sa inyo na, ginagawa ko to every year kahit walang kumakain. Tradisyon ko na to dito sa bahay. Oh, ayan oh. Sayang walang kakain ngayong gabi. Hinati ko pala guys yung ating pork belly. Ayan siya oh. Oh. Ang juicy niya guys. Oh, hindi ko lang makikita niyo. Ayan, juicy siya. Natakpan ko na yung ating mga niluto. And ito yung aking dadalhin, watermelon. Tapos ay nagdala akong ulam ko. And yan. And meron din tayong pork belly. Okay. Where's Zachary? Here, I got some fruits. Oh, let's go. Oi, look. Is your mom asleep already? Yeah, everyone's asleep. Oh, natulog na. Guys, tulog na si Johnny Boy. And si Carly. Tulog na din. Ha? Hi. Andito yung mga bata. Inintay nila talaga yung aking ano. Yung ating partner. Who shut the door? Huh? Okay, have some, eto. Where are they? It's free. 11:25 na, guys. Yeah. So, kami lang ang sasalubong. 11:25. Kami lang sasalubong sa New Year. It's not working. Ito yung ininom ni Johnny Boy, oh. How much wrapping did you put on this, Mum? Careful with your clothes, Baba, ha? Mum. Ha? Ayan na sila, oh. Ginagawa na nila yung glow in the dark. Si Kuya nasa phone. And ayan yung handa natin dito, guys. Ayan. Wow! You have to go outside. So, sila kuya, busog daw sila, pero kumakain sila ng fruits. Kasi nga, ayun, may pizza sila dito. Ayan yung pizza nila. Ayan, ha. May mga tira pa. Ayan. 5 box ata to. Ayan na lang yung natira. Ayan tayo, guys. Anong oras na ba? 11:37. Look at me, Zach. Tingnan nyo na siya. Nakahikaw. 11 minutes na lang. Ayan na sila. Si Kuya. Where's Kuya? Kuya, yun o. 3 minutes na lang, guys. 2024 now. Labas na kami. Can you hear the fireworks? No. Mum, what's time? 1 more minute. Come on. I think it's time. Oh, 1 more minute. 1 more minute. Where's the fireworks? Ayan yung fireworks.
Where do you think is that one? Ayan, Happy New Year, guys! Where's Holly? Nagsisindi pa doon si Holly. Oh, touch it. Oh, don't touch it. Where are you, Baba? Oh! Get more there, Sak. We got more there. Oh, no, TJ, no. Back here. Yeah, no. Just put on this side. Yeah, put it on the concrete. Can we do more? Yeah, we have more there. Careful, careful. Yung boys tapos na. Oh. Dito pa si Kylie, oh. Ha? You're going to bed now? Yeah. Alright. Happy New Year. Hindi niya pa na-try yung mussels. Na-try ko sa kanya. Good? Si Mardy ko makain. Not for us, ah. It's so nice. Mom, Happy New Year. Happy New Year. Si Kuya nandun na sa caravan. Happy New Year, guys. Say Happy New Year. Happy New Year. Wait, Mom, you Okay, gotta end ko na yung vlog, guys. Yun na yung vlog natin. And ito pala yung ating pork belly. Huh? What's that? Yeah, I know. I know how to. Yes, I know how to turn it off, Sak. Ayan, yung pork belly. Pork belly. And then you shut that. Yeah. Binipin na. Sak. Wait, New don't that Year. pig. Yeah. Can I try some? I don't want to get my hands dirty. Yeah. Ano? Uy. Yeah. Yeah. Ha? Happy New Year, guys. Happy New Year, guys. Happy New Year. Siya magstay daw siya sa akin. Tatawagan pa kasi namin si Lola. So, yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Bye. Happy New Year. The perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near is open for tonight. It's not too late. My mind says yes. You've been here for quite some time, but my heart tells me you should stay a little while. Are we at the end or are we at the start? 129 beats per minute from my heart. Anywhere we go is where I long to roam. Night or day, I'm taking you all the way, 'cause my heart screams, let me carry you home. Bright lights and colors, love is for the ones who dare to wait. No use in running when all I really want is to make you stay. My mind says yes, you've been here for quite some time, but my heart tells me you should stay a little while. Are we at the end or are we at the start? 129 beats per minute from my heart. Anywhere we go is where I long to roam. Night or day, I'm taking you all the way, 'cause my heart screams, let me carry you home. We are dreams, we are candles, we are lights, we are believers, we are safe with each other, with each other.